naman tayo ngayon sa aming apartment. Papakita ko sa inyo kung saan at kung anong klaseng apartment mayroon. Okay. Free yung parking dito. Ito yung first building. Tapos mayroon kayo designated mailbox. Tigisa kayo dyan. Tapos yun yung second building. Tapos dito rin parking lot ng building B. So dun sa kabila mayroon din apartment din yan. Tapos yung isa apartment din yan. May sarili silang ano. So punta naman tayo ngayon sa washing area. Dito. Dalawa lang yung available. Ito yung dryer. Ito yung washing. Kapag maghuhulog ka, maglalaba ka. Yan, maghuhulog ka ng $2 per 23 minutes. Pero pag gusto mo naman mag-save ng money, ito yon. I-download mo lang yung Pay Range application. Yan. Tapos, save mo yung mga barcode nilang ganyan. Tapos, barcode, para free yung wash and dry mo. So, punta na naman tayo sa building. Hindi tayo pwedeng mag-tour dito kasi puno yan siya. And then, dito yung back door niya. So, mahangin guys, ang lamig. Yung pinag-stay ko dito sa US, alam nyo guys, ang lagi kong chine-check temperature, kung ilan yung temperature. Now, ang temperature ay 3 degrees. Ito yung front. So, meron kaming 1, 2, and 3. Punta tayo ngayon sa inside. Oops. So dito guys, bawal nang maingay. Kasi mayroon nakatira sa taas. Ito yun sa second floor. Dito. Second floor tayo. Yan mga number. May mga tao dyan. Tapos akyat tayo sa third floor. Ayan guys. So dito, punuan yan. May mga tao din. Kaya maganda talagang business yung Airbnb. Ay, nakakapagod. Nakakapagod umakyat. So, dito kami sa baba nakatira. Di ako pwedeng makapag-ingay kasi ito mayroong mga laman dyan. Tapos, lahat ng pintuan yan, mayroon kayong sariling code. Tapos may table, may fridge. Tapos may sarili kayong lutuan. Mayroon din washing. Maliit lang siya pero okay naman. Tapos meron kayong dito yung space mo dyan. Diyan kami nag-work. Tapos yung bedroom doon. Yan.